Nahin ngailheh jongleng belajar wanita lah.
Halo, asay ma'am, meron na sa mga banga. Address. Nahin, na-address din sa inyo. Kaming mataan nila, ulit na sa ngayon. Kaming niya, magsabihin, ingotin. Mainod zala jo amin la min kitina ko mimin amin ko zuru jo ala kan sabat sila mimin takkan je boy ina min bidan mimin au ke mai he yin ko ma chui le thi kang phai he ni thi jo cha phu ju chunga ding kai ya hong long na pen kai ni thi jo cha phu apa kai de la yin jo cha phu apa na hunya ko chi na yin thi kang phai khela es mon no ki thi na pu te ko aga cheng he Ikaw, Min. Nunga, hoy, pinag-uutong bang? Nunga, hoy, kasi lo bang bay kahit so kaya pinag-uutong bang tinin. Nahin noon malayang, noon lohang, sinisay sa pilongay, kupilo na buhay di tayo. Kaning lang ano nga, hoy, kahit subuhay, kaya binahila, kaya tausong ka tayo tayo, hoy, tayo, sa akin ko lang, Mimin. Nahin sa ito nga eh. Oo, kapag. Ako he. Oo, lo ba? Ang kityan pinay lauhin nung ako. Natay ba na nakikay lukay tong he. Min. Masa nga sunong nga, jongleng pa tita ba ngahin. Kupala ka, papapahe, kityan tulay tirik ki bumbuto na itayan. Oh! Lai nung ako, kami mong taong na lai. Ako tila, sila yun pa mo, ay nandolong tao min. Sitlay tunga, yun hong zolo, lahi. Ipizaat sila, nasim na azik ni Sepyo. Sitlay tunga, yun hong zolo, lahi. Ahe kalau tapi may dito ngayon na. Alay kay simbang ay poin. Ala at sidang pang picture first line pwede. Sitlay tunga, yun hong zolo, kamay agol kiti na. Ijala chu kay simbang ay poin. Sinchong let aung talo. Pa ay kusay dalawang kung say na. Kama anong talawin na mai sabay bangilay kilometer mai. At sino nga ya ala simi aleka ta li ja ko inu bana. Bija jo ala jo hinjoi ba su kin ka tu ba hin go tua bana tu ka sima monal ko ma ka bol sa sta le me le ko life instrument violin life instrument ka bol sa ka jo ken sa ye. Kay sima ai pon na tu ka sim pu ye. Ipao min, isang le, lahi kisi isang le, agay dahil om lawa le, buling law hisi chun, nang chua avel, veri kipa tu kay sen, Mimin, kung matal zingin na, sila nga nung ako, hekay tagibe, nang isuon ng ngay bo eh, alay kipao min, Mimin. Ito ba sa iya kong kita eh.